Mga inday, nagtataka kayo kung bakit may daladala akong saging? Kung bakit merong saging sa aking harapan? Dahil po ay umuulan ngayon, so may bagyo-bagyo. Masarap kasi kumain ng saging na saba, lalo pat lalagyan natin ng ating gata. So ang gamit natin ngayon ay si bonus na naman. Yan ang ating coconut cream na bonus. Bukod sa good quality siya, masarap pa at mura. Diba? Yun ang importante mga inday. Kailangan maging wais tayo. Maghahanap tayo ng mura pero masarap. Mura na siya, masarap pa, good quality pa. So, itatabi ko muna. So, ang una kong gagawin, syempre, itong saging ko, itong aking saba, hinugasan ko na ito mga inday. So, kailangan ko na lang siyang balatan. So, meron tayo dito, 2, 4, 6, 8, 10, 12, so, 14 na saba. So, ito ay hindi siya malaki, guys. So, ito ay small size lang siya. Kung makikita ninyo, yan. Malit lang talaga siya. Kaya, dadamihan natin yung ating saba. So, ngayon, guys, ay umpisahan ko na yung aking paggawa ng ating merienda. So, bago yan, kailangan ko muna itong tanggalan ng balat. Kuha ako ng aking kutsilyo. Ayan, meron tayong kutsilyo dito. So, itong kaldero ko ay nahugasan ko na rin. Tabi ko lang dyan. Tanggalin lang natin ang kanyang ang balat. So, yung saging ko pala, ay hindi siya masyadong hinog. So, yung saktong-sakto lang. Kasi pag gumamit kayo ng sobrang hinog guys ay medyo maasim-asim na siya konti. Huwag kayong mag-alala dahil itong saging ko ay hinugasan ko na siya ng todo-todo at malinis naman yung aking kamay. So ilalagay na natin dito ang ating saging hanggang sa matapos natin ito lahat. I-arrange lang natin. Ayusin lang natin yung ating saging dyan. Okay, tanggalin ko lang yung mga dulo, yung may itim-itim. Yan. Dinamihan ko siya yung saging ko kasi maliit siya. Pag malaki siya guys, pwedeng mga 10 piraso. So, dahil po ay maliit po ang aking saging, so sa isang piling niya ay 14 piraso. So, tanggalin ko lang to. Kaya ubusin natin ang isang piling dahil hindi naman siya kalakihan. Ayan, ubusin lang natin ito. Ilagay natin lahat sa ating kaldero. Ayan, ilubog natin lahat ang ating saging. Nakalubog siya sa kaldero. Diba? Saktong-sakto, kasya-kasya sa ating kaldero. So ay ngayon guys ay nailagay na natin sa kaldero yung ating mga saging, ang ating saba. So ang next kong gagawin ngayon ay ilalagay natin yung ating gata, yung ating bonus coconut cream. Bubuksan muna natin ito bago natin siya ilalagay. So kukuha lang ako ng aking pangbukas. Shake ko muna yung aking gata. Bubuksan na natin para mailagay na natin sa ating saging. Ngayon guys, kailangan nating sukatin yung ating gata kasi baka magkulang ang ating isang lata, so kailangan natin siyang dagdagan, di ba? Susukatin na natin. Kukuha lang ako ng aking panukat. Yan. 1 cup. So ngayon guys, dahil hindi siya umabot ng 2 cups, so kailangan kong dagdagan ang aking gata. So ngayon ay ito, ay pangalawang cup na ito. 2 cups na gata. So ngayon, ang next ko guys, kailangan natin takpan yung ating kaldero. So bubuksan na natin ito. Ilagay ko muna siya sa medium high. So antayin natin na kumulo yung ating gata. So ayan, dahil siya ay kumukulo-kulo na. So meron tayo ditong white sugar. Half cup ng ating white sugar. So ilagay ko na dito ang ating white sugar na yan. So ayan, takpan natin ito. And then, lulutuin natin ang ating saba na mga 12 to 15 minutes. So, uurasan natin siya guys. Ng 12 to 15 minutes. Kung gusto nyo pala, mga inday, kung gusto nyo ng matamis pa, mahilig kayo sa sugar, mahilig kayo sa matamis, ay pwede ninyong dagdagan ng inyong sugar. So, dahil kami ay hindi kami masyadong mahilig sa matamis, so, ang nilagay ko lang ay half cup lang na white sugar. Pero kung kayo, pwede nyo dagdagan mga inday. Okay, so ngayon ay tulutuin natin ito ng 12 to 15 minutes. So babalikan natin yung ating saging na saba after na titingnan natin siya sa 12 minutes. Balikan natin siya after ng 12 minutes. Pagkatapos ng ating 12 minutes, ayan na ang ating saging na saba. So, naluto na po ang ating saging na saba. So, pwede na nating patayin yung ating apoy. Wow! Looks so yummy, guys. Patayin na natin yung ating apoy. So, ito na po ang ating finished product ng ating merienda. Tamang-tama sa maulan na panahon. So tara guys, tayo magmerienda na. Natapos ko na gawin ang aking pang-merienda. So ayan na mga inday, mga dudong. So thank you so much guys dahil sinamahan ninyo ako sa aking pagluluto ng ating ginataang saging. At hindi kayo nagsawang panoorin ang aking mga video
Masarap sa panahon na tag-ulan at hanggang sa ako'y natapos aking pagluluto ngayon. Tamang-tama sa ating merienda time. Maraming salamat guys!